siletlet. Uod, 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 uod. Ako ang uod ni Jacob. Uod ni, ikaw ba ang uod ni Jacob? Paano din kayo? Ikaw ba ang uod ni Jacob? Ito ang uod ni Jacob. Silit ka talaki ng tainga. Parang ahasay. Natin natin yung ulo. Oo. Kasi ito malambot. Kaya hindi siya nasasakit. Mahal ka na. Mahal ka na. Gagal. Panlasing ka. Panlasing ka. Oo. Lamok. Nahuli ko na. Yun. Ang daming dighay, Cyril. Ang ganda pala yung dinadapa yung lumungat, Cyril. Lumungat. Ayun na. Huwag ka na dadapa. Ano, kumangod din, nangangawit na siguro namin.